Ouchie me Ay, hindi naman pala kita What's up, hey mm -hmm. Ganun din, naman oh, pala oras mga bobong DDS? Ha? Sige, mayroon akong oras ngayon. Mga pokin yung mga bobo kayo. <coughs> Tala ka yung mga DDS na yan. Yeah. Eto na ang... Uunahan ko na ang... Ano? State of the nation. <laughs> Mauna na ako ah. Ako na muna ang ano. Ako na muna ang magtatala kung bakit wang kwenta tong kalokohang to. Asa na? Hello? ECQ na to. Puri, punitin ko to eh. <laughs> Ayan no, so, eto na nga. So, wait, wait lang natin yung iba pang DDS. Sige, pumasok kayong mga DDS. Mga bobong to. Mga ayaw nyo matuto ha. Mga tanga-tanga kayo mga king. Um, I'm so totoo lang talaga. I sincerely wish na binabayaran kayo sa katangahan nyo. Kasi kung hindi, ang tatangan nyo, na di pa kayo bayad ha ba bang level na yan, hey. Hoy, tag nyo na lahat. tag nyo na! itag nyo sila no itag tag yun nasan mga DDs ng bobo Heto <coughs> na! Magkano yung humidifier mo, queen? Ay, nakikita ba, ha Ayun pala, nakikita pala. Ayan, no? So, eto na nga, no? Mapapatanong ka. Parang, di ba nangyari na to? Nangyari na to last year, eh. nagpa isik queue. So, successful ba tayo? Ang una mong tanong, kapag nagpa-easy ulit, bakit? Bakit yung mag-easy yung ulit? Successful ba yung una? Uy, kung hindi... Kung hindi nyo, kung hindi successful. Ba't natin uulitin? Nag-fail na nga tayo dun. Lumala na nga, lumala na yung ano kaso. Ganun nga kasimple ha. Hindi kailangan ng rocket science dyan mga DDS. Kailangan intindihin nyo muna to. Huwag kayong talak ng talak ng katangahan. Okay? Wag kayong talak bobo. Ang papangit na bobo pa. Ano yan? Tsaka, Buti sana kung mga nuknukan kayo ng yaman na hindi kayo affected ng pandemic, kung makapag-chika kayo, di ba? Eh karamihan ng mga karamihan ng mga DDS sa mga wala rin ng makain. just go, kakaloka. Oh. So eto. Isipin niyo. Nanood ako ng balita eh. Isip na naman. Bakit Di ba last year ganito din? Nagpalagay sila ng ECQ, nagpa, nag nagpa-lockdown, no, na wala silang plano sa mga mahihirap, walang walang plano sa transportasyon, walang plano sa mga magtatrabaho pa rin kahit lockdown, walang plano sa mga frontliner, walang plano sa mga mahihirap, walang plano sa mga vulnerable. ba diba? Basta, ay, shit, may, may pandemic, let's lock Tapos, lockdown. Tapos, pagka-lockdown, Tsaka lang sila mag-iisip. Tsaka lang sila nag-isip kung, ay, chef, kailangan natin mag-ano. Kailangan natin magbigay ng ayuda. Kaso pag-isipan muna natin ng matagal na panahon. ba diba? So mamamatay na yung mga taong hindi nagaano ano Hindi na binigla sa pandemic nyo. Tapos, wait lang. Inulit nyo na naman ngayon. Imagine, Imagine niyo ah, nanood ako ng balita. Like I cannot help but get really angry kasi ibang level na 'to ng katangahan. This is an all-time stupidity. Like low blow. Like sis, kabobohan 'to. Like kung, kung iniisip yung tama pa to, mga bobo din kayo. Nakakaloka. Like, mga baklang doon, inulit nyo na naman yung mga pagkakamali. Sabi nga ni Einstein, insanity is doing the same things over and over again and expecting for different results. Hindi mo ba kilala si Einstein? At ang totoong crisis ay incompetent Sabi niya, Diyos ko, di balik, bakit ka magpapa yun na alam mo naman na last year, hindi na to nag-work. At ang daming nawala ng trabaho, at wala silang mga pera, yung iba binigyan niyo ng mga ayuda, yung iba hindi nakatanggap, hindi maayos yung distribution ng ayuda. Ang daming nawalan ng trabaho, ang daming nagutom, ang daming namatay. Hey. Oh, o, tas gagawin niyo na naman ngayon. Imagine, nagpa-ECQ, pero it's the same as year. Nice wala pa din silang planong ayuda. Hindi nila alam kung magkano papamigay nila. Hindi nila alam. Kung kailan pipirmahin ng presidente. Happy birthday po pala. In fairness ninyo, Mr. President, ha? Kakaloka yung rice cake. Untik na akong maniwala, eh. Eh, kaso may nabas isa bang picture. Ang dami nyo naman palang handa. Eh, ba't sabi ni Bongo, simple lang daw yung celebration nyo. Diyos ko, Ako nga pa nag-birthday, walang lechon, eh. Hmm, kung ang simple sa inyo may lechon, ano ba yung grande? Nako, Siguro yun yung mga photoshoot sa Malacanang, no? Paano yung kay Kitty Duterte? Kayo talaga, President? O, oh, tas may video ka pa. Gusto mong hipuan yung katulong. ang to. Ay, nako. Diyos ko, kakaloka. Hmm. Pero diba, like, kita mo, ang nakasulat sa katarantaduhang to, dito sa ACQ Pass na to, natawang-tawa ako. So, araw ng paglabas, odd numbers, one bingo! <laughs> bingo ba ito? Wait lang. <laughs> one day Wednesday. So, ibig sabihin, hindi nyo papalabasin yung mga tao ng ibang araw. So, may iipon yung mga tao, kasi sa mga pwedeng araw silang lalabas, doon sila lalabas lahat. O. E di ganun din, ang dami ng taong lalabas. Bobo! bo. ba ko pauso nito? Katangahan talaga. Tapos, nakakatawa yung mga taong sunod na lang ng sunod. No? Yung sumunod na lang kayo, ayan yung kakasunod nyo. Ayan yung nangyari. Inabot tayo ng isang taong naka-lockdown. Mga bubong to. Hindi pa kayo nagigising? Ha? Hindi pa kayo? Hindi ba kayo namumulat ang mata? Alam nyo ba na pag nagkasakit kayo ngayon, ha? Pag napunta kayo sa ospital, COVID or non-COVID, hindi, na hindi na kayo, tatanggapin. Kasi sumusuko na yung hospital natin. Na, naaawa pa ba kayo sa mga doktor? Hindi na sila halos umuwi sa pamilya nila. Yung mga nurse. just ko. Nakakaloka. Yung mga mukha ng palengke yung mga labas ng ospital. Doon na naghihintay yung mga tao. Bumabagsak na yung hospital natin. <laughs> nakakandaletsi leche na po tayo. Tapos sasabihin nyo, excellent na yung pangyayari. Bakla! Bobo ba kayo? Gumising kayo? Nakakaloka. Nakaka-stress. Parang, hindi nyo ba nakikita yung kapaligiran nyo? Kung makapag... I mean, tapos, kapag kapag may mga kailangang mag magsalita at nakakapansin ng mga maling to, nagagalit kayo, nasasabihin nyo, ang dami namin sinasabi, ang ingay-ingay namin, na hindi na lang kami manahimik. Sige, ngayon tatanong ko, ano nagawa ng pananahimik yung mga putang ina nyo? At saka, bobo ba kayo? Alam nyo ba kung hindi nag-ingay yung mga bayani natin dati? Kung hindi sila nagreklamo, kung hindi sila lumaban sa kapalpakan at mga abuso at mga api at pagtuligsa sa ating lahat, wala tayong Pilipinas na tinatapakan ngayon. At siguro hanggang ngayon, mga injo pa rin tayo. Oh, Siyempre, hindi nyo alam yan. Kasi nga, mga bobo kayo. Hindi nyo, tinandaan nyo, pinag-aralan nyo, bata kayo! <laughs> Nakakastress yung mga katangahan nyo, no? Parang, gusto kong, main, gusto kong, maintindihan lahat. Pero anong, anong mahirap? Anong mahirap na hindi nyo maintindihan na naliletsi-letsi na tayong lahat at kailangan natin magsalita, kailangan natin magtulungan, kailangan natin magkaroon ng sense yung kailangan may sense yung mga ginagawa ng gobyerno. Parang may sense ba? O sige. Papa ECQ. Okay, okay go kasi bawal daw magbawas na ay para daw mabawasan ang COVID. O pa paano ano ba magagawa ng ECQ? kasi konti ang lalabas. O nung may mga nalabas, hinuli. Eh bakit sila nalabas? Kasi wala silang kakainin. Alam niyo mga tao ngayon, hindi na yung mag stick sa bahay kahit pilitin nyo. Alam niyo kung bakit? Kasi last year, ginawa nyo na to. Ginawa nyo na to sa mga tao. Nung, nung kinulong nyo sila, wala kayong pinakain, di ba? nakandahaw hawa na, na lang, nagkasakit-sakit na lang, nagkagutom-gutom na lang, nawalan na lang ng trabaho. Tapos yung mga ayuda nyo dumating, yung iba nabigyan, yung iba hindi. Yung iba dumating after 4 months. Ano ba? Kung hinintay nila yung patay na sila. So lalabas at lalabas tong mga to. Okay, dahil kailangan nila magtrabaho. Hindi pwedeng sumunod ka lang. Alam nyo, yung mga tao na kasabing sumunod na lang ng sumunod sa gobyerno, ay dyan, ikakamatay nyo yan. Ako, sasabi ko sa inyo, Nakaka-stress. Bakit hindi nyo nakikita yon? Ba't ang tatanga nyo? Ba't ang nyo? Ah, ba't hindi nyo maintindihan? na may malina sa sistema, na may mali sa mga inuutos ng gobyerno. Bakit nila pinagbabawalan yung mga private sector na bumili ng bakuna para sa mga private employee nila? Diba? Nasa, this is an emergency. We are in a state of emergency. This is already a war. Gera to. 'di ba? It's a war against the virus. At sino ang mga namamatay? Sino ang casualty? Mga mahihirap, mga doktor, mga frontliners. 'Di ba? Magsasalita kayo na ng ganyan pati pagpatupad ng rule kasi ang dadami n'yong pera. Nakaupo kayo sa na meron kayong air condition na bahay, 'di ba? Protektado kayo, may special treatment kayo. Pero yung mga tao na hindi lang pumasok na isang araw, ikakamatay na nila hindi na alam kung saan kukuha ng pera, hindi nyo nakikita yon At kung wala kayong paki sa mga ganong klase ng tao, then sobrang privilege nyo. Alam nyo yung mga taong privilege, yan yung mga tao na wala silang paki ng na nangyayari sa kapwa nila kasi hindi sila naapektuhan. Yung mga tone deaf, yung mga, ang andali sa inyong mang-away ng ibang tao, andali sa inyong mang-mata ng tao, andali sa inyong magsabi sa mga tao na pumasok na lang kayo sa loob ng bahay niyo, wag na kayong lumabas. Kasi kayo may ref kayo, may makakain pa kayo ng ilang araw. Hindi niyo naranasan yung buhay na literal na kailangan lumabas ng mga tao para mamalimos, para magtrabaho. Hindi niyo naiintindihan yung hirap, yung gutom, yung yung pakinila sa mga mga kamag-anak nila. ba? Diba? Sobrang nakakaloka na bakit hindi nyo to nakikita? Akala ko ba mga Pilipino tayo? Alam nyo, hindi naman porket nagsasalita tayo sa nangyayaring mali sa gobyerno, eh, anti-government na tayo, o dilawan na tayo, or pink na tayo, or red na tayo. Hindi ba pwedeng may pakialam lang tayo sa mga tao at sa bansa natin? Kasi Pilipino naman tayo, and last time I checked, taxpayer pa rin ako. Hello po, feel health, 15 billion. Ano po yung kalokohan ng liquidation na nilabas nyo? Di naman totoo, di ba? Like, ano? Anong inaano nyo? Di ba parang emergency? ni Ninenegosyo nyo lahat? Na, anong katangahan to? Kung yung mga private company, pwede naman, kaya nilang bumili ng mga vaccine nila para mas maraming mabakunahan. Bakit ayaw yung payagan? Bakit kailangan nyo pang kata ng 50% ng mga bibilin nila? Ang kapal ng mukha nyo, sobrang ganid nyo. Ganid na yan, gamol na yan eh. ba diba? Like, nung nagsimula yung pandemic, kapag yung mga private companies tumutulong at nagbibigay ng mga sarili nilang donasyon sa mga tao, walang sayang gobyerno. Parang sige, go, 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 go. Pero nung mga gusto na nilang bumili ng vaccine para mabakunahan yung mga ibang tao, ayaw nyo. Gusto nyo yung sinubak, sinubak na yan. Bakit? Di ba? Sobrang sketchy. Parang something's wrong, something's not right eh. Parang, huh? nini-negosyo nyo kasi, di ba? Laging may underlying ano dito, may underlying reason eh. Kasi, kung iisipin mo to sa pinakasimpleng dahilan, bakit bakit mo kokontrolin yung mga taong gustong tumulong? ba? Diba? Mga bobo. Tapos, sa totoo lang, wala naman akong ano eh, Wala naman akong kebs kung binabayaran kayo para maging DDS or para ma- pero mm -hmm. tang ina-reason out nyo naman ng maayos sana 'di ba? Huwag magpaka magpakabobo na ang lala kasi nakakaawa yung ang lala ng korupsyon. Diba? E, tapos makikita mo yung mga saksakan ng yaman, yung mga nasa gobyerno, yung mga privilege na yan. They just get away with it. Suway ng suway ng protocol. Tapos, They just get away. Pero yung mga walang pera, yung mga nagtatrabaho, yung mga mahihirap, sila yung mga hinuhuli. Sila yung pinagmumulta. Yung mga, kanina nanood ako ng news, can you imagine? Mga jeepney driver, huhulihin nyo pa. Ano na? Limang buwan nga di nakapagtrabaho yung mga yan. Yung iba nga dyan, namamalimus pa nang hanggang ngayon. Alam mo, sa totoo lang ako, it really breaks my heart. Ang magmahal ng charot. It really breaks my heart kapag nakikita ko na minsan may mga namamalimos sa yung kaplak, yung placard nila ganun pa rin nakasulat na nawalan sila ng nam, nawalan sila ng ng pera during the ay nawalan sila ng trabaho ng pandemic na tang ina. Ang dami ngayon na apektado pa rin kasi hindi kaya naapekto, hindi kayo nagagalit. Tapos, oh, ano na yung pinagmamalaki yung dolomite? Isa, isa pa yun. Yung mga katangahan yung pinagtatanggol, ha? Akala ko ba, stay at home ang mga tao. Eh, paganda kayo ng paganda ng mga kung ano-ano dyan? Hindi, hindi natin yung kailangan ngayon. Nasa gera po tayo. Okay? We are at war with one of the worst pandemic in world history. Tapos, pagmamalaki niya yung dolomite, dolomite na yan na, eh, hindi naman 100 kami, kami million yung naubos doon, 20 million. O, nasaan na yung ibang million? At ano na pala natin? May na nasaan yung sinasabi niyong mental health? Anong mga kabobohan to? Anong bullshit to? Anong katangahan to? Ha? Papalockdown kayo, manguhuli kayo, tapos nakasakay sa ano, mobile ng polis, tabi-tabi. Bobo! Like, kalokohan. Like, This is just a ploy. This is just stupidity. Para lang masabi na nagtatrabaho itong mga militar na, mga police na to mga pulis na ito. Sige, kalat nyo silang lahat dyan. Tapos, nagdagan natin ang budget. Palakihin natin ang sweldo. Para yung mga yan, magaling, man, madaling makapanako at madaling makapatay pag inutos natin. Diba? Ganun lang siya, hey. Bakit hindi nyo ito naiintindihan? Bakit? Sumasayaw na yung mga tao sa club sa Australia tayo ganito pa din. Kung talagang tama, kung talagang tama yung mga ginawa natin for the past year of pagpupuksan itong pandemic na to, wala na dapat tayo dito ngayon. Maniwala kayo, kaya tayo nandito ngayon kasi mali-mali yung pinaggagawa nila. Umpisa pa lang naman, di ba? January pa lang. January pa lang. Alam na nating may mali. Pero pinanindigan nyo kasi. Pina... Diyos ko. Ewan ko! Ang tatanga! At sana, di ba, yung tindi ng galit nyo na hindi nanalo si Sam sa Miss Grand International. Sana ganyan din kayo ka-critical mag-isip, no? Sa lahat ng nangyayari ngayon, sana ganyan kayo ka-logical. Kung sinasabi nyo na sobrang ganda ng sagot ni Sam, na perfect, based on science, siya dapat ang nanalo. Niluto siya, dinaya siya, hindi deserve ni Miss USA manalo. Sana ganyan yung dinaiisip yung gobyerno, no? Sana tuwing maglalabas sila ng mga kautosan, ng mga pauso nilang paandar na protocol, sana iniisip nyo, no? Based ba to on science? Nasaan ang mga patunay? Na kapag nagpa-curfew ka ng gabi, bumababa ang rate ng COVID na walang pasyent, pasyenteng sinusugod kapag hating gabi? Nasaan ang data? di ba? Sana ganyan din kayo kakritikal mag-isip na yung mga tao, yung mga, yung na na tayo, di ba? Sana lumalaban din kayo sa most importanteng issue. I mean, hindi ako pageant savvy, but I'm happy for Sam. Sam is a friend of my friends, and uh, may mga may mga judges diyan. Everything was fair and square. 'Di ba? May mga nanood noon. If they really feel that nadaya sila at hindi nila deserve, may magpepetisyon diyan. 'Di ba? Pero bakit hindi ganyan yung galit nyo, yung himagsik nyo? Kapag walang, kapag hindi tayo nakakatanggap ng ayuda, kapag nila lockdown na naman tayo lahat. Imagine Kaka bukas na ng ibang establishments ulit tapos ipagsasara nyo, again. Nung wala kayong proper plano ni wala kayong kautusan, paano yung mga may-ari ng mga buildings, 'di ba? Pagbabayarin pa rin sila ng rent nila. 'Di ba hindi pa sila nakakaahon binagsak nyo na. At bakit bumabagsak? Mm -hmm. Kasi wala kayong choice. Wala nang sa totoo lang, hindi, nyo hindi nyo nyo na lang matang, hindi na lang matanggap, tanggapin niyo na na incompetent kayo. 'Di ba? I Aminin mean, niyo na na nakandaleche na, na you fucked up. Kasi kalokohan to, hi. Eh. Sobrang kalokohan to. At bakit hindi to naririnig ng mga tao? Bakit hindi to nakikita ng mga kapitbahay na mga Sino pa kung hindi na to hindi na to importante, hindi na to issue ng pagiging DDS or kung sino mga politiko yung sinusuportahan mo? Ano na to, we issue na to ng pakialam mo sa deserve mong proper healthcare at proper protocol bilang Pilipino. Just go. Kaya, guys, sa one... Ah, hindi nakita yung nanonood. Hey! Ang dami nanonood. To my 1,100 viewers, gusto ko lang ipaalala sa inyo na hanggang September na lang po ang registration sa COMELEC. Kahit gano'n tayo kaingay, kahit gano'n tayo katalino, at gano'n gano kasiklab ang ating puso sa paghahangad ng pagbabago. Kung hindi po tayo botante next year, sayang lang. So please, bumoto po tayong lahat at magparegister. Yayain nyo na lahat, magulang nyo, kaibigan nyo, ex nyo, boyfriend nyo, kaibigan nyo, na magparegister sa COMELEC. Pumunta lang po sa comelec.gov.ph i register at comelec.gov.ph or google nyo na lang mag mag schedule ng uh, mag schedule kayo please ng ng ano nyo ng ng time para makapag register at pumunta kayo sa comelec please para makaboto tayong lahat next year okay we need better leaders it's too much hindi na to tama okay like kung wala pa kayong nakikitang mali sa mga napapanood nyo, sa nai-experience nyo, sa nangyayari sa inyo, then hindi ko na alam. Matinding katangahan na yan. I swear. Tigilan na natin yung... Tigilan na natin yung kakasabi na dilawan, or di, chichuchuchu, na sis, may pakilang kami sa bansa. May pakilang po kami sa buhay namin. At, tigilan na yung kakasabi na ang ingay-ingay namin, ba diba? na bakit? Ano ba nagawa ng pananahimik nyo? Tatandaan yung lahat na nanahimik kayo, nananalo lang yung mga nang aabuso sa atin. Kasi wala namang mga abuso kung walang magpapaabuso eh. Kung lalaban tayo, di ba? Kung lahat tayo, alam natin yung karapatan natin. Kasi minsan sa ilaga, sa, sa ating lahat, parang nasanay na lang kayo sa ganyan. Pero, hindi yun tama, hindi yun deserve. 'Di ba? We we really have. We have to we have to act and think smart and we have to take care of ourselves. Hayun lang. Naano lang ako kasi sobrang nakaka-sad yung napano, yung balita. Imagine mga nagtatrabaho huhulihin nyo, wala na silang choice. Tapos, lahat ba ng employer mamimigay ng COE? Paano yung mga, ano, yung mga informal na trabaho? Wala naman sila ng ganun ni eh. wala silang ID. Etong ECQ na to, this is anti-poor. 'Di ba? Kung yung mga kung yung mga ano nga eh, yung may mga pera, yung mga malaking kumpanya nahihirapan sa ECQ, imagine niyo yung mga napakahihirap na tao. Yung as in small time ha, yung mga tricycle driver, mga jeepney driver, bus driver, na magkano lang yung kinikita isang araw? i-try nyo rin ilagay yung sarili nyo doon. Huwag kayong masyadong out of touch. Huwag kayong out of touch with reality. Huwag kayong tone deaf. Huwag kayong makasarili. Kasi at the end of the day, di naman tatanungin sa kabilang buhay. Di naman titignan ng Diyos kung DDS ka o dilawan ka. Titignan niya kung naging klasing tao ka. Di ba Anong ginawa mong purpose sa buhay mo? Tumulong ka ba sa mga taong nagpapahirap sa ibang tao? O tumulong ka sa mga nahihirapang tao? ganun lang sana tayo, di ba? Let us be more loving and compassionate. Hindi naman mahirap gawin yun. Tigilan nyo na yung pride nyo. Huwag nyo personalin yung mga ibang tao. Huwag nyo kami personalin dahil, dahil may paki kami at dahil nagsasalita kami kasi alam namin yung pakiramdam ng wala at pakiramdam ng nahihirapan at pakiramdam ng naaabuso. Y yun lang naman yun eh. Yun lang, yun lang ang bottom line nitong lahat. di ba? At wag na nating bigyan ng chance yung or platform, yung mga taong alam niya naman problematic at nagpapapansin lang. Sana 'di ba? Um, yung mga nagsasabi na tigilan na yung eh, kakacritize sa government, alam nyo babalik lang tayo sa umpisa. Babalik lang tayo sa people power, babalik lang tayo sa panahon ng mga bayani. Pabalik lang tayo sa mga panahon na sinakop tayo ng mga ibang bansa kung walang tao na nagreklamo at naging matapang at walang at hindi nagkaisa para makuha yung worth na yung worth natin kalayaan wala tayo ngayon wala kayong mga tiktok tiktok ngayon mga bobo kaya pwede ba wag niyo akong umpisahan <laughs> Ganun na naman ang chika ko ngayon. 'Di ba? Na ang bobo kasi, oh, tingnan na tong bingo-bingo na to. Oh. This is just bullshit. Hindi nito, hindi ECQ ang magpapababa ng kaso ng COVID sa bansa. I said it. There, I said it. Hindi po, hindi po ECQ, hindi lockdown ang magpapababa. Band-aid solution lang to eh. Yung mass testing na kailangan natin hanggang ngayon, hindi pa rin nangyayari yung napakaraming bakuna na dapat mabakunahan na lahat, hindi mangyari-yari. Bakit ayaw niyong payagan yung mga private sector? Hindi ko maintindihan. Diba? Tapos, bakit niyo lolokohin yung mga tao, yung mga simpleng celebration? chu-chu-chu-chu, chuchu? tapos, bakit kailangan nagmumukhang kaawa-awa? Yan talaga yung branding ni ano, you know, ni President na, kunwari, simpleng tao, chu-chu-chu-chu chuchu na, Huwag nyo naman akong etyosen, presidente ng Pilipinas, ang, ang cake, kanin. Ano yun? Ano yun? Saan ka nakakita ng gano'n? Ha? Wala mag-echo. Bakit gusto nyo magmukhang kaawa-awa sa mga tao? Presidente kayo ng bansa. Hindi nyo ba alam kung magkano kinikita ng, ng, ng mga pre... Diyos ko, mga councilor nga lang, limpak-limpak ang salapi, congressman, mayor, paano pang pa presidente ng Pilipinas? just ko! Tapos sabihin nyo, ganun lang yung, ganun lang yung hinanda? Tapos biglang may lechon? Ano yun? Diyos ko, Lord! Diba sobrang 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 mali. Tapos sisisihin niyo yung mga tao. Eh kanino ba sumusunod yung mga tao? 'Di ba sa inyo din? Sa inyo lang naman eh. Manang, bakit sisisihin yung mga tao na antitigas ng ulo? Eh kayo yung gumagawa ng rules. Sumusunod lang yung tao. Oh. Nagpa-lockdown. Di ba ganito yan eh, kung babalikan natin yung timeline ng isang taong katangahan natin sa lockdown na to. By the way, congratulations Philippines because we have the longest lockdown in the world. Number one COVID cases in Western Pacific region. Tama ba Western Pacific? Correct nyo na ako pag mali. But, di ba? We are handling this very, very poorly. <laughs> so, ang ano dyan, di ba pa-lockdown? Nag, una, nag-umpisa yan, late ang lockdown. Di ba, January pa lang meron na, anong sabi, wala naman dapat tayong ikabahala, di diba daw? O, kailan nag-lockdown? March. Kailan naka covid 2019. Kaya nga COVID-19 eh. Kasi, nagsimula yan, December 2019. O, di ba? Eh, kung ng January pa lang, nung inuungat na na mag-lockdown tayo, eh, di na prevent. Di ba simple? Pero hindi daw pwede. Kasi, hindi ka pwede basta basta magpa-lockdown. Kasi economy babagsak. chu. Hindi mo pwedeng ganyan agad. O, okay. Sige. Oo, nag-January. Nag-February. O, ay nag, eh, nag eh, dumadami na yung cases. O, nag-March. O, pak! Mag-lockdown na tayo kasi dumadami na. O, hindi ganon din. O, hindi na nag-lockdown ano nangyari? Bumagsak din economy natin, di ba? Kasi, ang dami ng kaso. O, palakto na, palakto na, At, Shit! Nag-lockdown tayo kasi biglang lumobo yung cases. Kaso, wala tayong plano sa mga mahihirap. O, pak, tanggal ang mga trabaho. Pak, lang dami naghirap. Pak, walang paayuda. O, di ba? E So on and so on. lumipas na lumipas kung ano-anong lockdown, ECQ, MCQ, EGCQ, lahat na ng Q, banana Q, paranya Q, o oh, pakpakpak. Pak. Di ba? Tapos bumagsak yung ekonomiya. O oh, ganun din. Paano? Walang matinong plano, walang konkretong solusyon. O oh, pagbagsak na ekonomiya, at ang taas, taas, taas ng cases natin, SHIT! Ang taas ng cases. Bumabagsak na ekonomiya. Wala tayong pera. Pak! Buksa na! Sabi ng gobyerno. Tourism, buksa na! O, oh, di ba kahit sobrang laas ng cases? Pak, labas! Kumain kayo. Maglakwatsa kayo. Pumunta kayo sa Boracay. O, oh, si ano pa? Di ba? Si spokesperson Rocket pa mismo ang nagyayaya. Tara, libutin natin ang Pilipinas kahit mataas ang cases kasi bumabagsak na ang ekonomiya natin kasi nga nakandaletsi-letsi kami sa mga ginawa naming lockdown wala kaming maayos na plano o oh. go punta edi nagbukas o oh, syempre mga tao humans are social beings hindi ba pwede ikandado ng saksakan ng tagal o edi syempre naglabasan lahat eh o edi paglabasan pak Lumobo lalo! Eh, nakakaloka. Eh, kayo nagsabi niya na eh. Sabi niyo, wala na kaming choice. Like, wala kaming choice eh. Kailangan talaga magbukas. Babagsak ang economy. Wala po. Go, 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 go. Diba? So, ano nangyari? E, di dami. O, ngayon, sabi nila, ay, putang ina, nakadaletso-letso pa din. Paano na to? Like, alo? Isik yung ulit! Isik tayo, guys! Ganon! Yan lang, yan ang simple explanation. Hindi ba? See? Bakit nagkaganon-ganon? Kasi, walang maayos na plano. What? Walang tayong maayos na solusyon. So, paano nyo yun i-explain sa atin? At bakit may mga DDS na pinagtatanggol na nakatangahang yun? Hey. Hey, hey! hey, hey, My goodness! Also, nako! Oh! Ang dami kong nanonood! To my 1,700 followers, please, kung gusto nyo po ng mga ganito pang content at maraming kabaklang kanalan at more ate dick, please subscribe po to my YouTube channel, youtube.com slash Ina Evans. Yes, mag-upload po ako ng bagong video starting next week. Hey, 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 abangan nyo po dahil marami pa po tayong sasabihin at ilalabas namang kakanalan. Ano daw? Huwag nyo po akong awayin o pagsalitaan ng hindi maganda. Sinasabi ko lang yung totoo kung ano talaga, OFW po ako. Kaya hindi na ako ubang bumalik sa abroad. Bakit... Lê che, wag mo thứ Yeah, mag subscribe po kayo ha Ang dami na muna eh hey? Bakit? Nandito na ba lahat ng mga bobong DDS? Yun lang ang explanation Di ba? Ano? tapos nung una nga wala pa tong D eh, wala pa tong ECQ di ba lockdown lockdown lang daw muna kasi di sila ready magbigay ng ayuda wala ni nee. eh. ay nako kalokohan to. Hmm? Aba Haba, kung wala talaga matinong plano, ay eh, kung ano, anong band-aid solution na lang. Pantay maayos mga niyan? Ay, hey, naku, yan yung masasabi ko ah, sa akin. <laughs> hindi nyo naman kailangan maging ano, sobrang daming, hindi maging sobrang, hindi nyo kailangan maging sobrang talino. Kailangan nyo naman magkaroon ng puso. Na alam nyo yung nangyayari, diba? Yung mga nangyayari na, na inangyayari sa bansa natin. Bakla kayo. Hindi ba hindi pa kayo naapektuhan, ha? Mo baklang to. <laughs> ah, o sige, mababasa muna tayo ng comment kasi I think nasabi ko naman na lahat ng gusto kong sabihin. Anong oras mo magsasalita yung Pangulo? Kasi papanoorin ko siya. <laughs> Wait. Um, basa muna tayo ng comment. Yung six months nga doon na promise na mawawala yung illegal drugs na wala ba? By the way, hindi ako anti-Duterte. Di lang ako satisfy sa mga decision niya. Yeah, yung mga, yung mga ganyan. Um, uh, ba diba? Madami siyang mga sinabi kasi na I think the problem here is ang, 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 ano niya magbigay ng mga timeline, ng mga pangako, na hindi naman talaga nangyayari. Hey, I mean, kung talagang ganun siya katapang, bakit hindi niya ipaglaban yung, ano, mga kapuluan natin sa West Philippines si atin yun. Atin yun kahit pa sa mga sinaunang mapa. Mag-research kayo, wag kayo puro TikTok at wag kayo puro ML. I-research nyo. Part ng Pilipinas yung kinukuha ng China ngayon. Bakit chill lang siya doon? Ang weird, di ba? Duterte lang ang malakas. Walang makakatalo kay Duterte. Sabi ni Mark Christian Magada. Ah, ito ba yung ano? Point star sa Twitter? Seryoso ba yan? Kasi kung seryoso yan, nako, sana nga malakas siya para ma-realize niya pa yung mga dapat niyang gawin sa bansa natin. No, but, um, ay, ako sa'yo. Walang makakatalo kay Duterte. Ba't ano ba tingin mo kay Duterte si Thanos? <laughs> Debate. 2,000 please kay John mm -hmm. Magno. Ay! Not worth my time. Naku po. Wala interesado. Ayan. Ay, ano? John Magno, attack her. Ako? a ni John Magno, please, ha? Huwag. Hindi kita inaano, sinasabi ko sa'yo. Hahaha. <laughs> Bala ka dyan, ha? Hmm. Janice. Ano? Ano ba ito? Yeah, ano ba ba yung mga NCR Bubble Plus? Chuchu katangahan na yan. Yung maintindihan. Hey. Oh, dahil kay Duterte, nakapag-loan ako ng 300,000 pesos na, hoy babayaran mo din naman yun. Hmm, Buti sana kung binigay. Baklang to. eto ang, malungkot na mentalidad ng mga taong nagsasurvive at um, sa tingin nila ay eh, natutulungan sila na in the long run naman talaga, deserve nyo yun, na may karapatan kayo sa ganun. ba diba? Papautangin kayo. Yun nga yung term eh. Papautangin. Babayaran nyo pa rin. Baklang to. ba diba? And, hindi tayo pwede maging selfish eh, na ay ako binigyan kami ng ganito. E eh, paano yung iba? 'di ba? Asa may equality doon. Tignan niyo itong modern ito isa pang issue yung modernisasyon ng jeep. Gusto nila by end of March. Correct me if I'm wrong kung na, kung na ano na to ko na bago na to ha? pero last time I check, ang gusto nila by April yata naka -E jeep na lahat. Tapos papautangin na lang yung mga ni drivers ng ng Egypt. I mean, wala I'm all about modernization, maganda yan, but dapat yung modernization natin hindi anti-poor. Can you imagine? Yung mga jeepney driver talaga, ang, si, ah, ang pupuntiryahin nyo sa pandemic na to na sila pa nga, isa sila sa mga pinaka no, wala ng trabaho. Wala nga silang pangkain eh. Bibigyan nyo pa sila ng mabigat na responsibilidad na magbayad ng Egypt habang buhay nilang pagbabayaran yan. Katangahan, di ba? This is stupidity. This ECQ is not working. Just Lord. Wait, ay, hindi ko na babasa Iba yung comment, ang bilis umanod. Ang bilis mag, uh, magsalita. Si Jam Magno, mas maayos magsalita. Very professional. Ah, uh, it's okay. I mean, well, mm -hmm. andito kayo sa live ko ngayon. So, that means, I got your attention kahit ganito ako magsalita hindi ko kailangan ng, you know, if I want to, I can really speak very well. Like, I can enunciate words properly and speak like I'm a really intelligent person even if I'm just bluffering around and telling nonsense things to make you entertain and amuse as if I'm a smart kind of person that will tell all the things that you want to hear and that makes me what? A hypocrite? Wait. No, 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 no. Huwag tayo mag english english hey? Eh, Ay, mga Pilipino naman tayo, di ba? Bakit? Diyos ko! Kakausapin ko kayo sa lingwaheng mas komportable ako at alam ko mas komportable kayo at mas magkakaintindihan tayo. Gagamitin ko ang mga salita na ginagamit nyo din at naririnig nyo rin sa kalye para maramdaman nyo na iisang puso tayo. We are fighting the good fight of faith and we are all coming from a place of love. Ganon. Eh, ang mga English-English sa ganyan. Diyos ko. Mm -hmm. Natawa ko doon. Nabasa ko comment. Ano daw? Hindi ko na makita yung mga comment. Ang bisa mga comment. Hey! Hindi ko ma... Ano. Sa lahat ng na nanonood sa akin, sana... Sana pagkatapos ng live na to, meron akong maiwan sa inyong inspiration or motivation na huwag kayong matakot, huwag, wag kayong panghinaan ng loob, you know, put your heart in the right place, at tulungan yung mga kapwa nyo, stay safe, stay sane, but never silent, okay? Together, we can, we can, we can make, and we can really get, change, if not the best change there is, at least better leaders and better futures, we owe it for ourselves and for the next generations to come What? galing ko <laughs> alam mo, minsan na-elevate eh? ko sa na sarili ko kaya meron may... <laughs> ganyan, ayun na ba asan na na tayo ang pangit talaga ng mga influencer na nakikisaw-saw sa politika. Eh, yeah, di naman ako napipikon. Eh, kung pangit ako, ba't ang dami kong pa? Hmm. Charot. <laughs> Bakit ba ganyan yung mga atake ng mga DDS? Also, eto pa, I would really love to engage in a political debate. Well, political. No, not really political. But I'm um, in a in a healthy debate with DDS, pero please naman, like, ayusin nyo naman yung mga rebut nyo, ayusin nyo yung arguments nyo, base it on facts, base it on truth, on data, so on information. Tigilan na natin yung mga fallacy of generalization, fallacy of um, uh, ad hominem, at kung ano-ano pang fallacy na ginagamit nyo para na maka-escape. You know, in a debate, kahit sa ang usapan, when you start attacking persons, race, religion, face, physical attribute, personal um, attacks, you're already losing the argument. I-level up natin yung diskusyon, ba? Diba? Kung talagang gusto nyo ipaglaban yan, then ilaban nyo siya sa mga tamang paraan. Anes, ba? Diba? Pakitaan nyo kami talaga ng mga shit, oo nga, no? Ganon. Hindi yung, huh? huh? Anong reply niya? Hindi naman ako nakikipag away sa high school. Yung mga ganyang, mama mo, ha? Hot dog. Pangit mo. Laki ng ilong mo. Ha? <laughs> Sis, away pa yung elementary. Hindi ka na nag-grow. Hindi ba kayo nag-college? Ha? Wala kayong logic ng college kayo. Diyos ko, mag-aral ha. Kaya sa lahat ng mga bata ngayon, please. Mag-aral kayo. Yung mga module na yan, seryosohin nyo. Magtapos kayo. Importanting. Hindi importante magkaroon ng maraming followers. Okay? Hindi yan ang goal. Hindi maging goal, maging thirst trap, or magkaroon ng million-million like sa TikTok, YouTube, or whatever shit. Ang importante, meron kayong tamang pag-iisip. Alam nyo kung anong tama sa mali. Alam nyo ang wasto at dapat. Alam nyo ang hindi. May puso kayo para tumulong sa mga naaagrabyado. May boses kayo para sa mga hindi nakakapagsalita. At may tapang kayo sa mga pinanghihinaan ng loob. Okay? Hindi natin sigurado ang buhay natin, hindi natin alam kung ano mangyayari bukas. The internet is forever, yes, but you know, the character and whatever we do on earth, it will live and for eternity. Yan ang legacy nating iiwan natin and you know, people will always remember you one day. Siguro wala lang tayo feeling nyo yung pagpo-post nyo ng mga nararamdaman nyo dahil may pakikay sa ibang tao eh, walang pinatutunguhan no 20, 30 years after babalikan nyo ng mga kung sino mang mabubuhay sa mundong to and they will be proud of you so do not lose the fight for the good fight okay huwag kayong magpapabagsak at huwag kayong magpapaniwala sa mga mali-maling pensa sabi ng mga tao sa paligid nyo okay if your heart is in the right place at may paki kayo for the people. You know, we're all kakosa, hey, hey, hey. Ano na ba to? Hoy. Ano daw, ko, oh, teka, hindi ano, nababasa yung ibang keme. Sorry, gantu pala yung madaming radono. Oh, mga poke nyo, Ang hirap nyo kabanding. Yan. And can you imagine, like, ano na ba, pwede na bang, Pwede na ba mag ano, mag campaign ngayon? Bakit may mga campaign materials na this is bullshit? Kalokohan he and ah, hindi ko na mabasa. Ano yung bobo? Charo. Mawag mong i-delete -de to ha. O oh, sige. Gusto niyo bang wag kong i-delete? -de okay. Gagawin ko sana siyang YouTube eh. Pero sige. Hindi ko na i-delete. -de inspiration, nakaka-inspire ba na makinig sa taong nagsusulong ng poot sa gobyerno? Hoy, wait lang ha, don't get me wrong, hindi ako nagsusuong ng poot. I, again, I am coming from a place of love. Hindi naman sigurong masama na itanong natin kung bakit ganito yung nangyayari at magkaroon ng sense sa mga pinapatupad nila. Hoy ha, hindi ako galit, maniwala kayo. When I was in college, ang OJT ko sa Quezon City Hall. Mm. Gobyerno. I'm a scholar. Oh, gobyerno. Nagbabayad ako ng tax. Oh, gobyerno. Mm. Tumanggap ako ng ECQ pass. Gobyerno. Hindi ako masamang tao. Hindi ako terorista. Huwag mo akong itag at sama na nagsusulong ng poot. Don't twist my purpose and don't put words in my mouth. You fucking ass. <laughs> Ba? Like, hindi ako nagsusugo ng na poot. Gusto ko lang na gising tayo so we can get transparency and correct information and also the right treatment that we deserve because these are the people that we elected to rule and govern us. That's why they're part of the government. They're there to govern. They make the rules and we follow. So if they make dangerous rules, that makes us dangerous women. Charot, it makes the life, it makes our lives dangerous for us, de ba? So yun lang naman yun. Tignan nyo, like kung meron kayong titignan klase ng politician, look at Mr. Mayor Vico Soto. How he handle things and how he talks, how he presents himself. ba diba? parang lahat ng tao na i elib sa kanya because that's the kind of leader na sana na hindi man kung lahat ng ng kaugali niya but 'di ba sana most of his traits nasa iba din natin, politician sobrang nasanay kasi tayo sa sa ganoon sobrang nasanay tayo sa sa corrupt and dirty government no we just take what we get even kaya ang dami naghihirap 'di ba maraming walang pinag-aralan di pa like kulang tayo sa edukasyon so ang bilis nating maniwala ang bilis nating mauto ang bilis nating mabulag bigyan lang tayo ng limandaan sa election gusto niya ng bumoto yun agad lagi yon tatandaan sabi nga ni Amor Powers madaling mabulag ang mga taong nasisilaw ng pera oh sabi kanoin hindi ako DDS andaw Bakit kasi hindi ako DDS pero bakit may pero? Panindigan nyo na. Ayun. Ganyan naman. Ano na ba nangyayari? Nag-start na ba yung ano? Bali yun? Nag-start na ba yung, yung balita? Sa papanoorin ko. Ayun. Ang daming ano? Comment Hindi ko mabasa. Uh, yeah. Transparency and accountability is what we want. Kasi alam nyo, sa totoo lang, I'm also a law-abiding citizen. So, kung may batas naman at tama yung batas at makakatulong yun sa ating lahat, then let's go for it. Pero kung yung batas, napapansin mo pa, ba't yung batas na to para lang sa mahirap, anti-poor, yung iba, they can get away with it. ba? Diba? What would you do? Susunod ka na lang? Hindi gano'n. Ganyan. Yeah, we are not against the government. We are against the bad governance. Yan, thank you Raven. Buti na sabi kan tama. Charo. Hay nako. Yeah, wa chika, chika ko. Hey. Ano na? An Nasaan na? na? Nako na talaga yung mga DDS. Siguro gagawan nila ako ng meme. Pag-iinitan nila ako mamaya. Hey, hey, hey. Ayan. So, mag-wake up kayo. Also, um, wag na natin, ano, at the same time, I just wanna take this opportunity as well to say na wag naman tayong maging sobrang self-righteous. ba? Diba? Lalo na kung may makikita kayong mga taong lumalaban against the bad governance. Tapos, pupulisin nyo pa na parang bakla, sino kayo? Parang, ang dami yung gulong gustong gawin. Mga punyeta kayo. Charot. Lagay mo din po ito Miss Ina sa YouTube. Sige, ilalagay ko to sa YouTube. Kung live ko to. In Jesus name. Ano na ba? Ang daming comment. Hindi ko mabasa. Bakit parang punyeta? Parang late-late yung mga comment. Shit. Magbenta na nga ako ng mga gamit dito. Chat. What are you looking for for a presidential candidate? No names, no taglines, just what you are looking for. Actually ako, I, I'm looking for someone who doesn't have a lot of promises, but a lot of potential. Parang I just want someone na makikita ko na meron siyang sincere na paki-bansa because you will feel uh, people like that and ayun. It's a it's a tricky tricky question actually because I think lahat naman ng uh, politician has a skeleton in their closet but you just have to find the one uh, with the lessest. May term bang lessest? lessest skeleton, ganun. But I, I believe na someone out there has genuine concern for our country and for the people so ayun, sana may tumakbong ganun next year. Miss Ina ang sama ng tingin sa'yo ni Aling Selly. Hayaan nyo na yung ano ko. Uh, kalendaryo yung hindi ko naman nagagamit. Yung live mo, hindi kinaya ng mga DDS, mga nakaisang comment lang sila, lumayas na kaagad. Alam mo dyan, ay ah, nawawala. Unfair ang point of view ng mga DDS, nagsalita ka, ano? Nawawala? Okay. Ang bilis naman ito. Putang inahe. Dapat mag-aral ang Pilipino gaya mo. Dapat pinalalim mo pa ang kaalaman mo sa government. Ikaw kaya ang magpresidente. Ano sa tingin mo ang unang mong plano? Una sa lahat, I'm just 32 years old, but I look like 26. So, hindi pa po ako pwedeng tumakbong presidente. And don't you worry, if ever I will be given a chance to run as the president of this country, pota, why not? Just go. And do you think, really, in the Philippines, you really have to study hard to, put in, to get into the politics chuchu barurut no but if ever i will be given a place in the government i will put my heart and effort to study to research and to do what's best for god and for country and to abide in the girl scout law kala mo hmm paktitang to ah? antipatik ang to pinapatakbo ko ano ako kabayo Char. sana makarating tong andang o punyata ka My God, Mark Mabada. Hindi pa rin ba tapos si Mark Mabada? Huwi, nandito yung boyfriend ko si Dio. Dio de Jesus, I love you. I miss you. Boyfriend. Kamusta ka na? I love you to Sepi. Guys, please ha, huwag niyo na makalimutang i-ano. I... -ano, i i-subscribe po yung YouTube channel ko. YouTube.com slash Ina Evans. Hey, hey, hey. Mas marami po tayong ilalabas na content doon every week. Please! Kasi tanga ka, kung di ka kung hindi niya pina kung hindi niya pina sa yung programa na yun, baka hanggang ngayon nasa Middle East pa ako. Mas tanga ka. Charat. ah, ang dami. Ang dami mong alam. Ano bang dapat konti yung alam? Kasi alam kong mas lamang ang may alam. Kung konti yung alam mo, di madali kang mauuto, madali kang maloloko. What the fuck is that mentality? Are you fucking kidding me? <laughs> Obligasyon natin sa sarili nating matuto, mag-aral, magising, ang mamulat ng mga mata sa mga katotohanan ng mundo at ng mga tao at gobyerno na sa atin. So, yeah, kailangan marami tayong alam. Because, you know, learning is fundamental. It's endless. That's your sole purpose on earth. Ang matuto at mag-share ng natutunan mo para makatulong ka maging to make this world a better place. Ang bobo namang mentality niyan. Kung sa'yo okay lang maging bobo, tanga at konti ang nalalaman, then di ako magtataka kung ikaw ang unang-unang maabuso ng mga may kapangyarihan. Hmm? Bars. Ganon. Anyway, my goodness, ang oras na, hey. <laughs> Ay, ang daming keme, Gra Congrats, Ina, dahil dati 50 lang kami viewers mo. Ewan ka ba't ngayon, hey? ang ano nangyayari teka lang ini-issue nila yung lechon pero sila din yung nag-issue ng lugaw alam nyo, hindi naman yung issue dun sa handa, it's not about kung ano yung handa the issue there is fooling the public okay, let, let me just clear this up para sa mga DDS kong viewers, hey ang issue dito ay yung pagsisinungaling nila. Because ang post ni Bongo ay pinapalabas niya na sobrang simple at payak ng pagsiselebrate ng ating Pangulo ng kanyang kaarawan to the point na ni walang cake at kanin lang talaga yung cake at may kandila. So ang pinapalabas niyo is parang sobrang hirap ni ni President Duterte na sobrang simple niya when in fact sa dulo naman pala ng table na yun, ang daming handa. So, it's, it's the president fooling the public about how he celebrates his birthday. Kasi kung he, if he can fool and lie to the country with a single birthday picture, what else could, can he lie for? Can he lie about? Sorry, mali. ba? Diba? That's dangerous. And he's the president of the Philippines, mind you. Yun ang issue doon. Okay? And, diba? You know, pretending to be poor and simple, even if you are not, is an insult to poor people. Kasi diba, parang ano, niloloko mo kami. Yun ang point dito, eh. Yun yun. Hindi yung mga lechon or whatever. So, sana clear tayo dyan. At kung hindi nyo pa rin naiintindihan, ah uh, just uh, internalize and comprehend. Kaya nga yan. Okay, matututo tayong lahat. Let's educate one another. Hey, hey, hey. Dumiskarte ka kasi sa buhay mo para di mo kailanganin ng gobyerno para kahit sino mang umupo sa... Ha? Huh? ano Dumiscard naman po lahat ng tao pero kahit ang ibang tao gustong dumiskarte kung wala po sila at kulang sila ng opportunity anong mangyayari? de ba? Hawak pa rin po ng gobyerno ang kakayahan para bigyan po ng magagandang opportunity ang mga tao sa bansang nasasakupan. Maraming salamat po sa iyong napakatangang uh, comment. Sana wag ka muna mamatay. Laging sinasabi ang daming alam, Diyos ko, daming ganyan. Ina, mag-on call ka, mag-usap tayo para maliwanagan ka. ah uh, James Velasco, um, my time is so precious, I don't wanna waste it on a DDS to be honest. Charot. Okay na tong live. Just ko naman, tatawagan mo pa ako, hey. Sulata mo na lang ako, i-telegram mo ako para ma-replyan ko. Penpal. Ano ba to? Hindi ko nababasa lahat, hey. Baka may nag-share nito sa mga group ng DDS. It's okay. Kahit i-share nyo pa to sa lahat ng mga group chat nyo, wala akong pakialam. I'm just saying, and everything na nararamdaman ng puso ka totoo hehe hey. watch out your words sinasabi ko la oh down Diyos ko po, Lord. Akala ko, joke-joke ka lang, witty ka din pala. <laughs> Nakakalo Sige, hindi na ako, ka... dapat may insulto ako dun eh. Pero sige, wag na. Ah, uh, yan lang. Ang bato. Hey, comment di ko na babasa lahat. Hey. Ad, just go Lord. Ang, ginawa ako. Di ko babasa. Yung ilong mo parehas kay Digong, DDS ka, no? Grabe naman! Ilong lang ba ang ano, ang magagawa nyong insulto sa akin? Lagi nyong tatandaan, guys, ha? Ang ilong na retoke Utak, hindi. Kaya mag-aral kayo. Hanggat alam kong kaya kong mag-isip ng mas malawak kesa sa mga katulad nyong tatangatangang DDS you cannot beat me with ad hominem. Tandaan nyo yan. Mapipikon at mapipikon lang kayo kasi dudurugin at dudurugin ko lang kayo ng katotohanan, katalinuhan, at lalamunin lang kayo ng mga sarili nyong kamangmangan. Ay! <laughs> Diyos ko! Kaloka. Uh, ano ba? Ang galing naman, Boss Keng. Gusto ko yun! Ano? Okay. Sa panang na Ang daming comment. Ang babaw mo. Siyang mababaw. ah uh, nangyayari Teka lang, hindi ka nang mabasa lahat. I miss you to nak. Ay, nak. I miss you to Direk, Amanda. Ayan, so nababasa na ako ng mga comment kasi nasabi ko naman na lahat ng mga gusto kong ano. Masyado ka kasi matalino, ba't di ka tumakbong presidente o palitan mo na lang sila? Okay, Scarler! Nasabi ko na, nasagot ko na to kanina, pero yung mga ganito nyo, re, ba't na ba't hindi na, na ikaw maging presidente? Iayon e, nyo naman kung anong edad at profesyon. Huwag naman tatanga-tanga. Tanga na nga mag-atake. Tanga pa yung, at tanga pa yung daladalang armas. Ba yan? Sa lahat ng DDS, please mag-aral kayo. Please, importante to para pag nagkakadiskusyon, hindi po ganito yung mga ribat nyo. At saka di kayo nagka-copy paste lang ng mga status. Ano yan? We are all given a brain that thinks not to copy what someone else is thinking. Diba? Mag-isip naman kayo, Didi. Skip up naman. Itaas po natin ang diskusyon natin. Kasi minsan, sa totoo lang, nakakasawa na lang kayo. Pabugbog kita kay Kong eh. Wow, tapang naman itong Maki Hiponya. Sige nga, sabihin mo nga yan kay Kong. Diyos ko, may mga fan pala ng Team Payaman na nanonood dito. Go, sabihin mo kay Kong. Baka ikaw papabugbog ko sa kanilang lahat. <laughs> Ay, naku, itong mga fans na to. Sa mga fans po ng uh, Team Payaman na nandito at akala po nila talaga alam nilang lahat ng bagay. Diyos ko. Lawayan ko na lang kayo para di kayo mausog. Manglaplap lap ka na lang ng mga pachupa na 150 yung dati mong video. Matutuwa pa kami mga DDS. Kahit po, lumaplap pa rin ako ngayon. Hindi, hindi po pa rin mapupunta yung puso ko sa mga katulad yung DDS. So, pwede ba? Hey! Ano yung pinagsasabi ng mga DDS na to? Pati mga laplap -lap na damay na. Kabubuhan talaga. Ganyan kayo ka bobo talaga magrebat? Ganyan? Ganyan ka babaw? uh, that's really sad and pathetic. Yan talaga? Just ko, sobrang tapang mo. Good luck na lang sa life mo. Uh, alam mo, if ever, I uh, die today, tomorrow. I mean, everyone will eventually die, but at least I did my part in speaking and voicing out what I think is right. I will always take pride on whatever I say, I do. At ala alam kong proud sa akin yung mga magulang ko. So yun lang. Ano pa ba, ba to? Hey. Matalino ka ba? Eh mukhang nasa, nasa paa ang utak mo. O, oh, edi bi tayo. I mean, the sole reason that you are still here means you're entertained. Because kahit magalit ka sa sarili mo, I know I make sense. You know what's funny about this DDS is whenever na manonood sila or magtatok ako or aatakin sila or kakausapin sila, lagi silang andon. Kasi amuse na amuse sila. Parang first time na nakakita ng tao nagsasalitang may sense. ah, oh, Gusto mo yun? Nako! If I know na yung elib ka na, no? Paano? Hindi ka ganito mag-isip eh. Bobok na, Di ba? Parang masaya na sa'yo pag kang pera o bayong. Pera ka agad. Di ba? Hindi ka na mag-iisip kung bayong ba. Madali ka mautu eh. Madali ka maniwan. Ha? Mababa ang comprehension. Kaya mag-aral ka. Okay? Ganun. Ay nako, mga bobong to. Ano pa? Wala kang mabasa. I miss you too, Donya. Nakalagay na po presidente. Bobo naman. nando na nga. Ay ba? In fairness, dito kay Skyler, andito ba rin siya, ha? Well, tignan mo muna po ang qualification ng pagiging isang presidente bago mo sabihin kung gusto kong kung ba't din nila ako maging presidente. Para, go. Tapos, um, pag na napahiya ka, uh, I don't know, alcohol lang na lang yung bibig mo kasi medyo pasmado. Charo. Ano daming, hindi ko na maintindihan yung iba. Mga tatanga-tanga kasi. Hindi ko na binabasa yung mga ibang sobrang katangahan, ha? Yan Hey. Where? Ang comment ka mabasa lahat, hey. Ang bobo talaga ni Ate Evans. Scary. Mga oh, ganyan. This is so satisfying. Salamat, Ina. Salamat din sa inyo na nanood at nakikinig sa akin at nakikipaglaban sa laban natin para sa tama at para malaman ng lahat na hindi tama itong katangahang ECQ na to. Hindi po ECQ ang kasagutan para malabanan natin ang lockdown na to. Hindi po ito ang solusyon. Ito lamang po isang pangsamantalang delay. So, kailangan po natin ng mas konkretong plano at mas tamang protocol na sundin para po talaga may mangyari. Kasi kung hindi, wala talagang wala tayong mapapalahi. Sa totoo lang. We demand accountability. Niya and transparency lang po. Pakilabas po ang sal and kung talaga pong wala kayong itinatago. Di ba? Ganun lang, Diyos ko. Sa totoo lang, napakasimple lang naman ng mga bagay na hinihingi ng Pilipino pero ginagawang komplikado ng ibang tao kasi nga, pag nilabas nila o sinabi nila o pag sinagot nila ng derechahan, PAK! mauhuli sila. So lahat to, it's just web of lies. At naluloka sila kasi nagkakabuhol-buhol na. Lagi niyong tatandaan ang taong nagsisinungaling, kailangan nila laging tandaan ang mga sinasabi nila. At ang mga taong nagsasabi ng totoo, they don't even have to remember. It will just comes out naturally. So, whenever they lie, so, one lie after lie after lie, so, pagod na pagod na sila. Kaya kung ano na lang pinagagawa nila. Hey. So, be smarter than them, okay? Always demand for accountability. Huwag kayong sumunod-sumunod-sumunod na lang. Ano ba? Nagising ako sa katotohanan dahil sa love you. I love you too. Ano, wala na mga tanga-tanga. Naubos no, na yung mga katanga tangan dito. Ayoko na sa earth, pati aso nagsasalita na. Ha? Huh? Last time I check yung aso nga, di ba ano? Tutana ng ano, China. Ha? Huh? Ano daw? O, diba? Diyos ko. Makasabi naman ng aso. Pero di mo nakikita yung ginagawang tuta ng China? How about that? Mga oh, bobo to. Um, ano mo dito? Thoughts about kay Senyora na DDS EO. Well, it's sad, but I think um, binabayaran siya, mm -hmm. but I don't know, it's sad. It's sad. Uh, di ba nagsimula siya ng mga comedy-comedy. Ako, aliw na aliw din ako sa kanya. But, um, if, uh, talagang sumusuporta na siya sa ganitong klase ng administrasyon at hindi niya kino-call out yung mga mali na nangyayari, na nagpapahirap lalo sa atin, then, that's disappointing. From 17 to 1 to 500 DDS, sumakit ang ulo at nagbasa na lang ng script. <laughs> Nagulat ako! Biglang ang dami nanonood, hey! But um, I think I have to stop it na din. Naihina ako, hey! Tita Dick, I love you, but I am here to ask you po. Para saan po ang live na to, Tita Dick? Para po ba i-disrespect ang isa't isang opinion? Kasi hindi nagbibigay... Kasi hindi nagbibigay unity ang caption mo. I love you too. Ah, no, Sabi ko kasi pasok mga bobong DDS. Kasi I'm here to educate them. Ah. Yun po yun. Ano bang gusto mo? Dapat let's unite, mga bobong DDF? Well, palitan ko next time. Para yan pumasok sila. Kasi alam ko naman walang taong gusto kung ayaw ng taong matawag na bobo, edi mag-aral, matuto, di ba? Ganun. Ayan. So, ah uh, parang kanina ko pa na ba ano to? Nabasa ko na ba lahat? Tang ina, sabi mo, hindi ECQ ang solusyon sa lockdown na to. Review mo ulit, baka puro ka lang dada. Ah, oh, okay, I'm so sorry. I will uh, correct myself. Um, hindi po ECQ ang solusyon sa pandemic na to. Siyempre, you know, when you talk a lot, minsan na-jumbled mo yung mga words, but you know, the essence and the message will still come across. Alam niya mga DDS, wag na tayo ganito kabobo, humanap ng, ng mali sa mga taong may concern sa bansa. Na, okay, like, dapat kung magiging fault finder tayo, yung mga valid faults naman, yung mga ganito na, nagkamishap lang, nagkaroon lang ng, ng pagkalito sa words, biglang puro kalanda, biglang humanap na. Nakakatawa kayong mga DDS, no? Sobrang wala kayong mairebat na valid argument. So, you just find fault in someone's appearance, someone's words, ganyan. Tapos, tapos magpapapapiyastahan nyo na yon Para kayong mga ipis na binibigyan ng tiratirang pagkain, no? Kapag ano, kapag may ano na, debate na. Kasi, Mag-aral kayo, ha? Para hindi ganyan mag-rebat, nako, kahit sa totoong debata, yung mga ganyan na nagkamali lang ng words, na pinapalampas yan. So, don't dwell on it. But still, sorry kung napaghalo ko yung mga salita. But, you know what I want to say. You know the purpose of this life, diba? Love you. Ah... Uh, ano na ba? Hindi ko na mabasa yung mga comment. Napakadami. Sige, mag end na ako ng mga 9.45, ha? Ay, may nag-aaway pala sa baba. Ha? Puro kayo pa aus do 30. Wala naman kayong inaambang. May tayo mag aambang Ganito inuman. Inaan ng tawag sa hairstyle mo, malat ba yan? Yes. Baka naman marunong yung mga parents. Ano ba yan? Hello po, Cholo. Ay, nandito pala ako. Nandito na ako sa dulo ng live. Puta, naiihina ako. Hindi pa yung patapos. Nandito pa rin yung mga ano. Nandito pa rin yung mga DDS. Sana sa mga um, DDS na nanood ng live ko, sana natuto kayo, no? Sana, sana na, naisip nyo na hindi ko to ginagawa dahil galit ako sa inyo personally. Ginagawa ko to because somehow deep in my heart, naniniwala pa rin ako na mamamayan pa rin kayo ng Pilipinas and alam ko nahihirapan din kayo deep in your heart unless binabayaran kayo ng ng whoever para maging ganyan katanga. Ano daw? Haha, Bopol, sa totoong debate, pati wordings mo need na tama and accurate. Kasi iba ba to yan pabalik sa'yo? Uh, not really. Kasi if it doesn't make sense naman and the message come across, as far as I remember, ha, there will be avenues for that. Kasi kapag binato mo yun ng, ng ganun, then magiging fallacy siya. Ha? Tama? But anyway, Neptune, mukha namang... Uh, I don't know, mukhang hell-bent ka dyan. So, I will still apologize na nalito ako at nasabi ko yon. Pero you know naman the message. Imaginin mo, hindi ECQ ang sagot sa lockdown na to. Does it make it any sense? Siyempre, hindi, di ba? So, pwede ka na magtanong ng come again or what did you say? Ganun yon kapag sa debate. Nakapag-debate ka na ba sa buong buhay mo? o ang nagawa mo lang ay e magpalit ng logo sa primary picture mo. <laughs> Charan. ano na ba to? Yes, hello. Ah, uh, pa ba? May tapos na ba? Hindi pa natapos. Hey. Ang haba na nitong live. Yeah, nakakaawa naman itong mga natitirapan DDS na nakikipag-away pa rin. Huwag na kayong makipag-away. Um, I want you to educate your... I want to educate you guys na tandaan nyo na meron pong uh, gera dito at ang kalaban po natin ay COVID. Hindi po ang isa't isa. Nagkakataon lang na hindi po tayo nananalo sa gerang to kasi yung mga namumuno po sa atin hindi po maayos yung ginagawa nilang mga kautusan, mga plano kung paano po tayo lalaban sa pandemyang ito. At bukod doon, may mga tinatago pa po sila sa atin. Kaya naapektuhan po tayo. Yung lang naman yung gusto kong iparating dito, guys. So, sana de ba, maging mapagmatyag tayo, mas maging o oh, open. Let's demand accountability and transparency. Let's demand them better ways para po tayo. Kasi hindi biro yung mga namamatay, yung mga ginagawa ng mga frontliners natin. May mga kakilala po akong doktor na sumusuko na. So, sana alam nyo din yun, ba? Diba? Bago nyo kami atakihin, bago nyo kami patulan or bago nyo kami replyan ng mga scripted nyong comments at mga ad hominem nyong rebuttals. Sana maisip nyo minsan pagigising kayo, ba diba? Gusto ba to ni Papa Jesus? Kung naniniwala man kayo sa Diyos, ha? Or nakakaproud ba to sa pamilya ko? Or may pakiba ko talaga sa mga tao sa paligid ko? Or ma-pride lang ako? Ganon. Yun lang, okay? So, it's 9.45 na po, mga kakosa. Salamat po sa panonood ng aking live. And, um, sana po lahat tayo ay makaligtas sa pandemyang ito. At, sana magkaroon ng sense ang ECQ na po. Okay, so, stay safe, stay sane, but never silent. Mamaya nung ito magla-live, no? Bye, mga baklang to! Mga DDS, matuto na kayo ah.